Good morning, everyone. I am Joanna May Plaza Bernades, Bachelor of Science in Environmental Science, 3rd year, Block D. The topic that I'm going to discuss today is types of speciation, evolution, and isolation. So, currently, there are 8.7 species of eukaryotes, and then 80% are still undiscovered. So, how did we end up with so many species around the world? So let's start with the speciation. So what is the speciation? So speciation is the formation of new and distinct species in the course of evolution. So ang speciation kuan siya new formation of distinct species in the course of evolution. So kung sa kuan pa branch ni siya sa evolution ang speciation. So there are types of speciation. So the first types of speciation is the allopatric speciation. So allopatric speciation is a new species evolves as a result of geographic isolation. So kaning kuan sa allopatric speciation nakuha siya na evolve ning nga species as a result sa geographic isolation rather. So naay kuan sa kuan allopatric speciation. So kuan mo ni siya ang original population. Tapos nagkuan siya og initial step of speciation which nito nag-form og barrier sa tunga. And then pagkatapos sa barrier kuan sa ikaduha na kuan tung nanay barrier form, ang sunod na dayon is in isolation na dayon. Kuan is the evolution of reproductive isolation. So mo ni kaning naay green og blue. And then ang sunod is new distinct species after equilibration. So diri ana dayon ang naa na form nagsagol na siya ang katong sa blue nga side og sa green. Mo na ni ang sa allopatric speciation. So the second one is the sympatric speciation. So sympatric speciation is a new species evolved from single ancestor while living in the same geographic niche or organisms placed in ecosystem. So sa sympatric speciation naa po siya original population naka-form siya og greens. So green buo ra siya na green. Tapos sa initial step of speciation process, diri ang tawag siya is polymorphism occurs. So ang katong polymorphism occurs katong naay blue nga gamay nga circle. And then sa evolution of reproductive isolation, naa na siya yung mga kuan within the population na ni siya, naa na yung mga dagan nagkanat na tong gamay na lingin nga color blue. And then the new distinct speciation after equilibration, so nagkanat na siya. So this is what we call sympatric speciation. And then the third one is parapatric speciation. Parapatric speciation is new species evolves as a result of partial geographic isolation as a result of occupying of a new different niche. So ang example ani is kaning mine waste nga naay contaminated uncontaminated soil. So katong kuan something unsa ni kanang magtanong bitaw. So mas daghan ang kuan, mas namunga siya dito sa mine waste kontra sa uncontaminated soil. And then the example sa parapatric is napoy original population na pod green ang color, and then initial step of speciation process is na ay green pod na buo nagsingit bali siya sa oblong na na color green mo ni gitawag nga new niche entered. So sa in the evolution of reproductive isolation in kanang nana siya bag-o nga place sa mga organism naka-color blue na siya katong lingin. And then sa new distinct species after equilibration katong blue is naganat na siya sa katong oblong na green na nakanat na siya. So mo na yung gitawag parapatric speciation. Ang species na buo na evolve siya sa partial geographic isolation as result siya sa different nga nag-occupy nga puloy-anan sa isa ka organism. So napoy different mo to ang type sa three types of speciation. So now we're going to review the evolution. First, we're going to review the evolution.
So Kit Fox naglive siya sa desert. So ang iyahang katong coat nga, ang iyahang coat sa Kit Fox, ang iyang coat nagtabang sa iyahang nga makahide siya, makadisguise siya sa predator. So ang red mo ni ang Kit Fox. Ang red fox, kuan siya nagpuyo siya sa forest. So ang katong iyang red coat mo blend to siya sa surrounding. Ang katong iyang red coat mo blend sa surrounding. So mo ni siya red fox and the Kit Fox. So lahi-lahi siya og kanang gipuy-an, lahi-lahi ang ilahang environment sa forest. So tawag ani is divergent evolution. The second example is yucca flowers are a certain shape, so only the tiny moose can pollinate them. So gamay ni siya nga shape sa kaning yucca flower. So ang kadtong moose nga magkuan sa egg na sa yucca flowers, o ang katong iyang larvae, the caterpillars, live in the developing ovary and eat yucca seeds. So kadto ang caterpillar mo to ang kanang sa developing ovary mo to ang magkaon sa yucca seeds. So ang tawag ani is the co-evolution mo ni ang kanin sa yucca flowers. And then the second example is there are species found in Australia, Africa, and America. Though not related, they all evolved the tools so necessary to subsist on an ant diet: a long, sticky tongue, few teeth, and a rugged stomach, and large salivary glands. So lahi-lahi siya nga kuan sa gikan siya sa nga lahi-lahi nga species nga makita sa Australia, Africa, ug America. Dili sila related pero nag-evolve sila sa kuan kanang parihang nga kuan necessary tools necessary to subsist on a diet. So mo ni sila kana sa giant armadillo nani sa North Africa, giant pangolin nasa Africa, giant anteater South America, and spiny anteater is Oceania. Ang tawag ani sa evolution is convergent evolution. Ang kaning sunod is the woolly mammoth. Extinct na siya. And the modern elephant both share a similar structural appearance at their trunk and tusk. So ang kani sa woolly mammoth og sa elephant, kaning modern elephant, hapit-hapit ra sila og kaning appearance sa ilahang kanang murag sungay nila. Pero ang sa elephant laman is gamay. Ang sa mammoth is dako. Tapos mas bawog ang sa mammoth. At ang iya pong kaning murag ilong niya or something ang sanan siya. Kuan po dako siya. Kuan siya nag-share sila sa kaning duha woolly mammoth ug modern elephant, nag-share sila sa common ancestor og nag-develop siya sa similar traits. So ang tawag ani is parallel evolution. So moto ang sa evolution. So the red-legged frog or Rana aurora, called Rana aurora, breeding season lasts from January to March. So ang kani sa red-legged frog, kani siya ang iyang breeding season niya is maghangtod ra siya gikan sa January to March. So 3 months. So the closely related yellow-legged frog or Rana boylii, right siya. So breeds from the late March through May. So mag-breed siya late na sa March hangtod sa May. March, April, May. So 3 months gihapon, pareha ra gyapon sila 3 months ang maglast ang ilahang breeding. Laila kan laman bali sunod ra laman siya. Mo ni ang gitawag sa sa pre-zygotic isolation. Tapos a zygote may form with union of sperm and egg from the two species, but the embryo dies after a few cell division. So ang zygote kuno mag-form kuno siya, maka-form siya sa union sa sperm of egg sa duha ka species, pero ang embryo niya mamatay after a few cell division. Kay kuan maguni kanang process ba siya sa cell division, may angkan meiosis, mitosis o kana. So, the genetic information from male and female parents is insufficient to reproduce a viable offspring. So, ang genetic information nga naa sa male o sa female nga parents is dili siya dili sufficient, so dili siya enough nga makaproduce a viable offspring. So, kuwang gihapon.
Ang tawag ani nga isolation is post-zygotic isolation. Ang sunod is viable hybrid is produced often physically more vigorous than either parent. So, pero ang unable to siya nga maka-reproduce. Pero unable siya maka-reproduce. Example, Zor's Ogrolar bear. Muna siya. Di siya unable to reproduce, so infertile or baog. Mabog siya. Ang tawag na is post-zygotic isolation. Napo dire. In some snail species, the direction of shell coiling is controlled by a single o maternal effects sa gene niya. So, ang snail with left coiling shells cannot mate with snails having right coiling shells. So, ang kanang shell nga ang iyahang karitaw gani kanang murag ana bitaw niya nga padulong sa left, dili siya maka-mate sa kanang shell nga ang iyahang kuan niya is ang iyahang pattern kibali is nasa right. So, dili sila maka-mate. Ang tawag ani nga isolation is pre-zygotic isolation. Nila na punta sa structure. So, similar structure, different structure, and different origin. Function rather. Similar functions, different structure, and different origin. So, mo ni siya analogous structure. Mo na siya gitawag nga analogous structure. Mo na siya sa butterfly. Kana siya kani. Tawag siya analogous structure. So, maapon eh, same underlying structure, different function. Kani sa analogous structure, kung ano siya, parihan na siya og function, pero lahi-lahi siya og structure. Og lahi po na yung origin. Mo ni ang analogous structure. So, kaning sa homologous structure, kung ano siya, kani sa man, sa cow, sa whale, o sa bird. Lahi-lahi siya og structure, pero ang function nila is the same. So, ang tawag ani is homologous structure. So, that would be all. Mao to ang discussion sa topic na nga sa evolution, types of evolution, types of speciation, rather, evolution and isolation. So, that mao to ang topic mo to ang discuss. Thank you everyone for listening. God bless us all and stay safe. Thank you.